Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe and hit the bell button icon below para laging updated ka pag may bago akong upload na video. At mga nakaraan nakapag-share ako kung ano yung ginagamit kong pang laro na pag-iipon ng Bitcoin, ng Bitcoin Cash, ng Ethereum o Ethereum. I don't know kung paano siya bigkasin. Basta ang alam ko Ethereum. Ayan, kaya na pong bahala bumigkas dyan. Ano pa ba? Litecoin, Dogecoin, ano pa ba? Ang dami pa eh. Tron, ang dami pa mga iba't ibang uri ng cryptocurrencies. Na-explain ko naman na sa last video ko kung ano yung cryptocurrency. Sa mga hindi nakakalam, ang cryptocurrency po ay ang digital or electronic money, which is na hindi natin siya nahawakan physically. Ito po ay online money. Okay. Ano nga ba yung ginagamit kong wallet sa pag-iipon ng Bitcoin Cash, Ethereum, ang iba't ibang cryptocurrencies. Hindi ko na patatagalin pa. Stay tuned hanggang dulo para wala kayong ma-miss. Tara, let's jump to the video. So, let's start guys, kanina nagtatry akong gawin yung nasa apps. At when I check it, nag-block yung ilang parts doon. So, dito tayo magbubukas sa kanilang website. Okay? Tatype nyo lang dito sa inyong desktop, tatype nyo lang is Coinbase. Ayan, coinbase.com. Sensya na, may mga maiingay na bata. Alas 6 na. Ay, pa rin magsiuwi. Okay, dito na siya. Ayan. Coinbase.com, buy and sell cryptocurrency. Coinbase is the easiest place to buy and sell cryptocurrency. So, tuturuan ko kayo paano mag-setup nito, no? Okay. So, tayo sa dito, get started. Ito pala yung mga niya, mamaya, itutur ko kayo dito. Tayo sa get started. So, sa pag-setup nito, na-adjust natin yan. So, sa pag-setup nito, fill nyo lang itong first name, then last name, yan, last name, email, choose password, minimum is 8 characters, then pakiclick nyo lang to ng I certify that I am 18 years old of age older and agree to the user and privacy. Yan. Then after nyo ma-fill up yan, pinutin nyo lang yung create account. Wait lang, mag-sign up lang tayo, no? For example,
And then, choose password. And then, click nyo lang yung box dito. Yan. And, create account. Yan. Okay. So, nakalagay dito is verify your email. Nakalagay dyan is we sent a verification email to, then click the link inside to get started. So, pupunta tayo sa ating email address. Yan. Pupunta tayo sa email address. Same pa rin po tayo sa ating tab. Sign in tayo na. So, yan na nga. Meron tayo na-receive na email. Ayan. Click lang natin to. Please verify your email address. Ayan. Verify your email address. Pinutin lang natin tong verify. So, yun ng mga bata. $6.20 na nasa kalsada pa din. At nagla-loading lang tayo guys. Ano? Ayan. So, next step natin is lang. Next natin yun. Ayan. This one. Yan. Set up two-step verification. Then, una is yung country nyo. Which is automatic na yan, Philippines. And then, lagay nyo lang yung number nyo dito. And, security is critical at Coinbase. To help keep your account safe, will text you a verification code when you sign in on a new device. So, lagyan na natin number natin, ano. Then, send code. May marireceive kayo dito na authentication code. Then, click lang natin itong submit. Then, here you go. Ayan. Nakasetup na kayo ng inyong Coinbase account. So, ano tayo dito, no? Itutur ko lang kayo. At yung homepage nyo. Dito nyo makikita yung value ng ating Bitcoin. Yan. Then, your portfolio. Ito yung portfolio.
Dito nyo rin makikita yung iba't ibang cryptocurrency. Dito tingnan natin itong yan, portfolio. Nasa gilid. Yan. The world's number one cryptocurrency, trade 24 hours a day. Get started with as little as $5. Ayan, deposit funds, explore asset. Ayan, nandiyan. And next natin is yung prices. So, yung market natin is bagsak. Okay. Yung ating Bitcoin is bumaba siya ng 2.13%. Ang Ethereum natin is tumaas ng 3.91%. Ayan. So, dyan natin makikita yung iba't ibang uri ng cryptocurrencies. And then, dito sa For You natin the future of finance. Mga parang news, dito yung news Ayan, mga news about sa kung ano na nagaganap sa ating cryptocurrencies. Ayan. Sumaba pa yun, And tayo dito sa adjust lang natin tong camera. Ayan. Ayan. Tignan natin tong buy and sell. Tignan natin yan. So, pagka dyan, gusto mong mag-trade, kailangan mong ma-verify muna to. Kailangan mo ng ID. Sabi niya, identity verification required. You're almost ready to trade. Please verify your personal information. Ay, kailangan mo muna i-verify to. And then, yung send and receive. Saan ka pwede mag-send, saan ka pwede mag-receive. Ayan. Tapos, at dito yung amount, yung mobile, email, or address ng wallet, another wallet na gusto nyong i-send sa another wallet nyo. Then, note, optional yung message. Then, click nyo lang to kung gusto mong Bitcoin ba kayo, or nandito yung iba't ibang cryptocurrencies, kung saan isi-send. Ayan. And then, yun, saan nyo na yung, click nyo lang yung continue. Yan. Ano pa ba? Papakita ko sa inyo. Excuse me. Dahil sa profile. Sa profile dito yung settings. Ayan yung settings. Change password. Personal data. Ayan, nandiyan lahat. Tapos, ano pa ba? Reports. So, wala pa naman transaction dito. And, help. So, kung may kung may problema kayo sa inyong Coinbase wallet, meron silang email address. Pwede nyo silang i-email doon. Ito yung kanilang email address. Support at coinbase.com. Yun yung kanilang email address.
So, pwede nyo rin siyang i-download sa inyong Google Play Store. Also, kung naka-iOS ka naman, search nyo lang Coinbase. So, makikita kayong Coinbase na letter C. Natin ma-search natin. Matatry natin siya dito. Napakita ko lang sa inyo. Sana makapag-search tayo dito using this Google Play. Diba, ayan na, nasa Google Play kayo, no? Search nyo lang dito is Coinbase. Coinbase wallet. Ayan, itong kunin nyo. And, kung gusto pang magdagdag, pwede rin ito. Kasi ito lang gamit ko eh. Hindi ko masyadong nagagamit tong isa. Itong letter C na yan. Yan yung ida-download nyo. Yun lang guys, yun lang. Ganun lang kadali mag-set up ng Coinbase wallet. At ganun nga po kadali lang mag-setup ng Coinbase wallet. Sana naintindihan niyo ang aking explanation. At naipatuloy niyo pa rin pong subaybayan ng aking YouTube channel, which is Chinita Au Vlogs, or you can search it Chinita Au, which is A-U, yung Au. Ayan. Don't forget na paki-like or follow na rin ang ating Facebook page. Lalagyan na lang po dito. Meron na rin po tayong Facebook page para doon po ako maglalagay ng mga ating update sa mga nagaganap ngayon. Okay? Yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Bye!